Zombie Apocalypse. Good morning guys! Andito ulit tayo sa mga Infanta at ating saksihan itong MTB category na naganap noong November 20, 2021. So maraming salamat guys sa lahat ng pumunta at nakisali sa race na to. Ang mga tropa natin mula sa Zambales sa pangunguna ni Marlo Corom. Ngayon din ang mga tropa natin sa Pangasinan na talaga namang dumayo pa na kahit napakalayo nila ay nagawa nila pumunta rito guys para makisaya sa atin. So maraming salamat sa mga tropa natin mula sa Bulinaw sa pamumuno ni Sir Joey Carillo. Mga tropa natin sa Bani, Alaminos, Sual, Burgos, Dasol, Igya at ang ating mga tropa dito sa Infanta guys. So maraming salamat sa inyong lahat dahil napakarami na naman natin guys at tiyak na mag-enjoy ang bawat isa sa race na to. So good luck sa inyong lahat guys at ride safe. Shoutout nga pala sa mga tropang anda natin guys. So punta ulit kayo dito mga sir para mas masaya pa lalo ang ating pa-race dito sa Infanta. So asahan ko kayo next racer, sana nandito na kayo. Back to the race line na tayo at nangunguna si Givan Anchita at sinundan ni Jimel Espanyol. Tropang Alaminos at tropang Bulinaw yung dalawang nauna guys at isang tropang Zambales naman ang humahabol dito sa bandang likod. Aji Sangalang. May humahabol pa guys dito sa bandang likod, Ace Benedict Garcia ng Infanta Cycling Team at nakasunod naman si Kurt Angelo Sipilagyo ng Sual at isang tropang Dasol. Ayan nga guys at patuloy na naghahabulan itong tatlo nating participants dito sa bandang harapan at gusto nilang makalayo sa ating peloton kaya patuloy pa rin silang bumabana. Isang tropang Alaminos, isang tropang Zambales at isang tropang Bulinaw. Jimel Espanyol naman guys ang nagdadala ngayon sa ating tatlong kalahok dito sa bandang harapan at tumahabol naman sa bandang likod ang ating peloton. Ayan na nga at naidikit na nila ang ating grupo. So hindi pumayag itong isang tropang Alaminos at Givan Anchita muling kumawala guys. Ayan na at nakalayo na naman siya ng bahagya sa ating peloton. Talaga namang nagpakitang gilas itong ating isang kalahok mula sa Alaminos at nagawa na naman niyang makalayo sa ating grupo. First 8 kilometers na po tayo guys at Givan Anchita pa rin ang nandito sa bandang harapan at patuloy na bumabanat. Ay dalawang nakasunod naman guys dito sa bandang likod, isang tropang Infanta at isang tropang Sual. Paparating na rin ang ating peloton at dala-dala ni Renz Ian Buna ng Infanta Cycling Team at medyo may kalayuan na nga guys ang kalamangan ng ating tatlong unang breakaway. Nga guys at magkahiwalay na itong dalawang humahabol kanina
Tropang Sual, Ket Angelo Sipilagyo, humahabol pa rin at nasa harapan pa rin itong tropang Alaminos natin, Giban Ancheta. Salamat sa ating tropa, Sir Clito Sipilagyo, sa pag-score sa ating naunang kalahok, sir. Maraming salamat. Yun nga guys, dahil ibinuhos na talaga ng dalawa nating breakaway ang kanilang lakas, ay nakalayo na sila ng tuluyan doon sa ating peloton. At patuloy pa rin silang bumabanat dito sa bandang harapan. So napakalayo na po nila at halos hindi natin matanaw kung nasaan na ang ating grupo sa bandang likod. Ayan nga guys, at patuloy pa rin na bumabanat itong dalawa nating breakaway at Ket Angelo na abutan na guys ang ating unang breakaway na si Giban Ancheta. So balit silang dalawa na ngayon ang magtutulungan dito sa bandang harapan. At nagpatuloy na nga itong dalawa nating unang kalahok hanggang makarating doon sa may iikutan. Road bike category natin guys, pabalik na rin sa finish line. Parating na rin ng ating peloton at nasa 2 minutes and 4 seconds ang kalamangan ng ating naunang dalawang kalahok sa bandang harapan. At patuloy na humahabol ang ating peloton sa ating dalawang breakaway. Habulin natin ulit yung dalawa guys at baka malapit na sila sa may iikutan. At nakaikot na nga itong dalawa nating breakaway guys at pabalik na sila sa finish line. May nakasunod na isang tropa dito sa bandang likod guys at nasa 40 seconds ang kalamangan ng dalawang breakaway dito sa isa. Abangan natin yung peloton. Paparating na rin ang ating peloton at nasa 1 minute and 30 seconds naman ang kalamangan ng ating dalawang breakaway dito sa ating peloton. Medyo nakahabol ng bahagya itong ating peloton guys at pabalik na rin sila sa finish line. Tropang Infanta Cycling Team ang may dala ng ating peloton guys, Samuel Mandres, at medyo mabagal na ang kanilang takbuhan dahil malayo na nga talaga ang agwat ng ating dalawang naunang breakaway at mayroon pang isang humabol, so bali tatlo na ang ating nasa harapan guys at titingnan natin kung gano'n na sila kalayo dito sa ating peloton. Ayun nga guys, at may 1 kilometro ang kalamangan nitong isang nasa huling kalahok. At meron pa palang dalawang nauna sa kanya guys, so bali 5 ang nandito sa harapan at nasa 1.5 kilometro na ang pagitan nitong dalawang humahabol sa ating dalawa pa sa harapan doon sa ating peloton. At ang ating dalawang breakaway ay nasa 2 kilometro ang kalamangan mula sa ating peloton. So napakalayo guys kung hahabulin pa talaga ng ating peloton itong dalawa nating nasa pinakaunahang grupo at isang tropang Alaminos at isang tropang Sual ang namamayagpag dito sa ating race line. Nakasunod yung si Ace Benedict Garcia ng Infanta Cycling Team at may kasama pa siyang isa, then yung isa pang
Kung hindi ako nagkakamali guys, tropang aswal pa rin yung panglimang humahabol dito sa ating dalawang naunang breakaway. Ayan nga guys, at nagpapalitan na lang ng trangko itong dalawa nating breakaway at nakikita na ang tamis ng ngiti ng tagumpay sa kanilang mga labi. Oh my God! Wow! At kung may Naruto daw ang Zambales, mayroon ding Naruto ng Alaminos, Jeban Ancheta. Nasa barangay na tayo ng Pital guys at tingnan natin kung gaano kalayo na ang kalamangan nitong dalawang breakaway sa mga paparating na klahok. May natatanong tayong isang paparating guys at nasa 1 minute and 13 seconds ang kalamangan nito sa dalawang breakaway. Wala na yung dalawang mas nauna sa kanya kanina guys na sumusunod, yung tropang Infanta. Balik tayo doon sa harapan, doon sa dalawa nating breakaway. At dito na nga natin inabutan itong dalawa nating breakaway guys sa barangay ng Igya. At mag-isa pa rin sumusunod itong si Angelico James dito sa bandang likuran. Sumunod din itong dalawang tropa, Jemel Espanyol ng Bolinao at Arquero ng Alaminos. Nasa 2 minutes and 30 seconds ang kalamangan ng ating dalawang breakaway sa kanila. Paparating na rin ang ating peloton at 2 minutes and 50 seconds naman ang kalamangan ng ating breakaway dito sa mismong peloton guys. At hahabol pa rin ba sila kahit ganong kalayo? At titingnan natin kung sino sa kanila ang magwawagi sa race na to. Renz Ian Buna at Samuel Alamandres ang may dala ng peloton. GB Marsan kumalas na rin guys at nauna na. At last 8 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Patuloy pa rin na humahabol itong dalawa nating tropa, Jemel Espanyol at Paul Andre Arquero. Nasa barangay Makalang na itong isa nating tropa, Angelico James, si Pilagyo, at humahabol pa rin sa dalawang nauna. At dito na rin sa barangay naman ng Bayambang natin inabutan itong dalawa nating breakaway na si Jeban Ancheta ng Alaminos at Ket Angelo si Pilagyo ng Sual. Last 3 kilometers na lang guys at matatapos na itong dalawa nating breakaway. Palapit na tayo ng palapit guys at last 700 meters na lang ang natitira sa ating karera. Last 300 meters na lang tayo guys at naghawak kamay na itong dalawa nating participants. Tanda na silang dalawa na ang magkakasabay na darating sa ating finish line. Kaya binabati ko na ang dalawang matitikas nating participants, isang tropang Alaminos, Jeban Ancheta at isang tropang Sual, SMTB, Ket Angelo Sepilagyo.
Ayan nga guys, at paparating na rin ang ating ikatlong panalo, Angelico James, si Pilagyo, tropang Sual pa rin. Ayan guys, at balikan natin ang peloton at medyo malayo-layo pa sila at siguradong magre-rematihan pa ang mga tropa mamaya. Andito na ang ika-4 at ika-5 kalahok at malapit na rin sila sa finish line. At tulad ng dalawa nating naunang breakaway, naghawak kamay din itong dalawang tropa natin, Paul Andre Arquero ng Bani at Jemuel Espanyol ng tropang Bolinao. Yan nga guys, at sila po ang nanalo sa ating race na to. Congratulations guys sa inyong lahat. A few moments later. First, si Ket Angelo. Pakibigay yung pakibigay. Sandali lang siya muna. Yung makball niya, sir. Ayun, may makball tayo galing kay Sir Macraboy. Yan, pakita mo, sir. Yan, makball. Pwede nyo nang i-take ngayon yan doon sa bayan. Libre po yan, pakita nyo lang. Yan, mag-thank you. Thank you. Thank you sa makball. May iwan na yan sa kanila. Yan. Okay, second. So, pakisuot to. Okay, first, Ket Angelo. Tapos second, Jiban Anchita. Alaminus. Third, Angelico James. Balik kaya. So, pagpasensyahan nyo muna yan at ako konti tayo. Fourth, Jemuel. Ay, baliktad. Natsambahan na, masamba. Celebrate, maganda mo sila. I-take nyo na yung makball nyo. Kahit i-take out nyo na lang siguro. I-update na lang po nito. Puro ka doon din. Ay, mamaya. TV lang sa kalam. Wala pa isa. Panglima. Yung panglima, si Akiro. Yun, no? Yung idol ko. Talagang lumalakas na si idol ko eh. Tingin dito. 1, 2. Okay, congrats. Congrats. Picture nga po. Sige. Shout out sa SMTV. Okay, shout out daw sa SMTV. Sual, Pangasinan. Okay. 1,